si Miss Universe 2015 Pia Wurtzbach. Miss Universe 2015 Philippines. Hindi pa naka-on eh. Oh, hindi na. Sige, mag-unboxing tayo. Tapos, pressure washer. May pampaligo ng ito. Tingnan lang, halin na lang. Ang galap yan. Tagyata. Yun. Yun. Wala manual. Wala tayong manual na pag titingnan kung kumpleto. Ayun, mayroon sa loob. So, may hose. Tapos, charger. Ito yung lalagyan ng ano. Pakita mo dito pa. Ayan. Lalagyan ng sabon. Charger. Saka mayroon siya yung pandugtong sa dulo, saka yung pangsala ang lagay sa hose. Mga pandugtong ito yung lalagay sa dulo. Ito yung pangano sa hose para hindi sumiksik yung dumi. May manual pala dito. Ayan pala. Ito yung manual eh. Ito yung charger. Charger. Tapos ito yun. Itong mahaba. Tapos ito. Ito yung ano, pangsala. Ito yan eh. Ito naman ito. May kulay orange. Ito. Itong itim na ito. Ito yung ano, kulay puti. Kulay puti. Nandun na yung isang pula. Kulay puti, dalawa kasing parehas ito eh. Ito yung nakalagay na yung isa. Ito. Tapos, dalawang battery. Tapos, ito yung ano, ito na yung pinakamotor niya. Siningin natin kung umaandar. Ayun, umaandar. Itong battery. Uy, lumabas yung tubig. Tinesting. Tubig yung lagi, lumabas na. Tinesting na ata yan. Hindi, bago ito, sinisting nila ito. Yan, kompleto. Ayun. Magkano ba yun? May ballpen na yun. Charger. Tingnan natin kung Ikaw or? may ilaw. Ito. Natin kung may ilaw. May ilaw. Ano yan pa rin, ha? Sa motor, pang washing. Yung pang... Kanina ano to? Yung sinacharger. Diyan, yan. Dito lang, sa battery. palakas ng pressure. Ito. Nasaksak lang sa battery mismo. Wala siyang charger talaga. Pressure washer. Okay, kompleto. Ngayon, pupunta tayo dun sa may gripo. I-testing natin. Doon na natin i-testing. Stop ko na. Stop na. Okay, i-testing natin ito. Kahapon tinitesting ko lubat kasi nagsimula full charge ng battery. Subukan natin ngayon kung talagang tatagal kasi kahapon namamatay sa kahapon.
araw sa inyo lahat. Magandang umaga. Titiskin natin to. Delete. Pangit. Kahapon kasi, tinitiskin ko kahapon to. Namamatay. Siguro lobat siguro kaya i-roll charge ko muna ngayon. Roll charge na siya yung battery. Kaya subukan natin kung namamatay tayo. Kaya malalaman natin ngayon kasi full charge na ito. Nagkukulay green na yung ilaw ng charger kaya sabihin yung full charge na siya. Kaya subukan na natin ngayon. Kung sa kahapon namamatay-matay. Siguro lobat lang kasi bago pa siya. Hindi pa, wala pa siyang charge. Kaya subukan natin ngayon. Kahapon. Hindi na siya namamatay. Lobat lang siguro. Mamatay kasi kahapon ng bago ha. Bago lang kasi bago. Di pa nasatay. Hindi na siya namamatay. Lobat lang siya mga guys. Kaya siya namamatay kahapon. Kadali lang ginagamit na mamatay.
Pero okay na. Lalagyan na natin ng ano. Water. Okay, hindi na siya namamatay-matay. Okay na, lobat lang siya kahapon. Kaya namamatay. Pinag-charge ko na yung battery. Okay na.
Palawan na natin yung ano. Ito ko lang mga bagong order ko eh. Okay.
Kaya ano, malapad yung lumalabas sa tubig. Parang ang bilis niya malubat. Mabilis malubat yung ano, battery. Parang yung lang. Pagka parang tumitigil-tigil na, lubat na siya. Parang ang bilis malubat. Ganun lang, wala pang isang oras yata na gamit eh. Wala pa, wala pang kalating oras eh. Parang mabilis malubat eh. Pagka parang pag tumitigil-tigil na siya, ibig sabihin parang lobat na siya. Lobat na. Kaya parang mabilis malubat, wala pang ano, kung bibilahin mo, wala pang kalating oras sa ginamit, wala pa. Wala pang kalating oras. Parang mabilis malubat.